초콜릿은 달콤해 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 오렌지는 상큼해 상큼해 상큼해. Nang makaalis kami sa reception, nagtungo agad kami sa bahay niya katapat ng bahay namin na pink dito sa isang exclusive subdivision. I didn't know about his mansion here. Ngayon lang talaga. Though, nakita ko na ito when I was living in my parents' house. Hindi ko lang talaga naisip na nasa kanya pala talaga ang kulay abo at puting mansion sa harap ng mismong bahay namin. I never knew I live in this house with you. I built this house just to have my own. Iyon naman pala ay may purpose talaga kung bakit na ipatayo ito. And that is to really have a family with my own. At dito sa bahay na to tayo titira. Our new home. Those were the exact words he said. Habang pinagmamasdan namin kanina pareho ang mansion mula sa labas. Kinikilig ako masyado na hindi ko na nagawang magsalita pa. I was smiling from ear to ear. Couldn't stop my heart from thumping fast and loud. Sa bawat minuto pagkatapos kaming ikasala kanina ay mas lalo ko siyang minamahal. Thank you, I said, biting my lip. I just couldn't find words on how I am going to say that I'm the luckiest woman alive because of Jovel Grimes. I couldn't speak much more because of overwhelming happiness and that I am so thankful for him, for everything. I just hugged him tight and then he carried me bride style while making our way inside. Inilibot ko ang tingin ko sa kabuuan ng bahay and it was really big. Napakaganda ng arkitekto nito mula sa labas hanggang sa loob. Hindi ko na masyadong nakita ang bawat disenyo o detalye dahil dinala na ako kaagad ni Jovel sa itaas. We went inside the room that is so wide and big, painted with white and dim lights in every corner were switched on. It gives a perfect romantic ambience. My face heated up. Mas lalong kumabog ang puso ko. Why are you blushing too much, Mrs. Grains? Mrs. Grains. I can't help but to smile. Napakagandang marinig iyon. Ibinaba niya ako pero nakahawak pa rin siya sa baywang ko. Hindi ako makatingin sa kanya ng diretsyo. Bigla akong tinubuan ng hiya. Tapos na ang kasal namin. We are already in his house, our new home. Nasa kwarto kami ng kaming dalawa lang. Is this the right time too? You know, the usual thing that a newlywed couple must do. I felt my cheek heated up even more. He gave me a throaty chuckle. Mukhang nabasa na naman niya ang iniisip ko. He kissed my head. You're so cute. Did I tell you about that? Damn, I don't know what to say. Ano nga ba ang dapat kong gawin? I'm already 23, but still acting like a teenager in front of my crush or something. Nagbanali kaming makalayo sa mga tao kanina para makapagsolo kaming dalawa lang. But now that we're alone in this house, tsaka pa ako nahiya. He lifted my chin. Hinuli niya ang tingin ko. Venice, come on. Huwag kang mahiya. Mag-asawa na tayo. He laughed a little. He gave me a quick kiss on my lips. Niyakap at bumulong. You must be tired and hungry. Go take a shower and I'll prepare something to eat for the both of us. Para may energy tayo later for the rest of the night. He added and winked at me. Sasabog na ata ako sa kaba, hiya, kilig at excitement. I don't know, I couldn't find the exact words I am feeling right now. Halo-halo, madami. I cleared my throat. I smiled. Make it fast then. Lakas loob kong sinabi to, lighten up the atmosphere a bit. He linked his lips and pursed them after. Or huwag na lang kaya ako magluto. I can't wait. We both laugh. Hinampas ko siya. Sira. Lakad ka na and look at me. Kailangan ko pang maglinis na katawan dahil sa makeup. What?
You look gorgeous, wife. Just perfect in my eyes. Pero, basta. Kailangan mo nang makapag-shower man lang ako. Tinulok ko siya papalapit sa pinto. Laters, baby. Okay then. Humalik na naman siya sa akin. He was about to go outside when I realized my gown. May zipper kasi ito sa likod at hindi ko ito mabuksan. Wait, Gio. Agad siyang lumapit ulit sa akin. Did you change your mind? Pwede na? Napailing na lang ako. Mukhang excited talaga. Hindi na makapaghintay. No, can you pull down the zipper of my gown? At the back, please? Hindi ko maabot. Tumalikod ako sa kanya. I heard him cursed. I can just strip this off. No, sayang. I smiled again. Hay nako, Jovel. Wala naman siyang nagawa kundi sundin na lang ang utos ko. I bit my lip nang tumama ang kamay niya sa likod ko. Naramdaman kong bulta-bultahing kuryente. You're torturing me, he said in a husky voice. Lumuwag ang gown ko and I just felt him kissed my shoulder and my nip and said shiver down to my spine. Humarap ako sa kanya at nginitian. Thank you, asawa ko. Tapos ay nagmadali akong tumalikod at naglakad habang hawak ang gown ko para hindi ito tuloy ang mahulog sa sahig. Sexy back, hitis at sinara niya na ang pinto. Nakahinga naman ako ng maluwag. Grabe, feeling ko sasabog na ako sa init. Hinayaan ko na lang mahulog yung gown ko sa sahig and put it on the sofa. Ngayon ko lang din napansin ang mga white and red roses petals scattered sa buong kwarto, pati sa kama meron. Ang romantic. Did he prepare this too? Hindi ko maiwasang mapangiti dahil sa kilig. Ganito pala ka-sweet and romantic ang isang Jovel Grimes. Nagtungo na ako sa banyo. I took a bath. Nagbabad sa bathtub that's full of bubbles. With essential oils for how many minutes? I scrub all parts of my body as well. Halos nagamit ko lahat ng bath essentials na nasa social na banyong ito just to make myself very clean. So soft and smooth and really smells good. I brushed my teeth twice, gargle using a mouthwash. Para kong baliw, masyado ata akong prepared. This is the first night we'll be together as husband and wife. Also, this is our night, our special night. I blow-dried my hair at sinuklay ito ng maayos. Pagkalabas ko ay nandoon na si Jovel sa kama, naghihintay. Nakaligo na rin siya at nakapagpalit na ng damit. Samantalang ako, naka-bathrobe pa. There's no cloth beneath. Wala akong damit na pwedeng isuot kahit andis man lang. Damn. You took almost 2 hours inside. I bit my lip. I know. I cleared my thought again. Mabagal lang ako maligo. I said half lie, half truth. Mabagal ako maligo pero mas binagalan ko talaga ngayon. Malamig na ang dinner natin. I went near him, gripping my robe tightly kahit na nakabuhol naman ito ng maayos. Hindi ata ako makakakain kahit na hindi naman kami pareho kumain sa resepsyon dahil sa mga bisita and programs at sa pagmamadaling magkaroon ng oras sa isa't isa. Hindi ko rin maramdaman ang pagod o antok dahil sa nararamdamang kaba at kung ano-ano pa dahil dito sa honeymoon namin. It should be tomorrow in the afternoon ang flight namin patungong Greece para doon mag-honeymoon. But we're here and there's nothing wrong with that. I-extend na lang namin sa Greece ang kung ano mang mauumpisahan namin dito. Mas special nga kapag dito sa bahay niya, una namin gagawin yon. I bit my lip. He reached my hand at iginaya niya ako sa sala ng kwarto. Nasa coffee table ang pagkain naming hinanda niya. Gio, ay, kumunot ang noon niya. Sasabihin ko pa naman sayang, wala akong damit pero hindi na rin ata kailangan yun sa ngayon. Wait, what? I love you. Sabi ko na lang, lost for words.
He cupped my face and looked directly into my eyes. I love you more kahit na pinaghintay mo ako ng matagal. I smiled, feeling the butterflies in my stomach. I mouthed, sorry. Let's eat our dinner. I cut him off by kissing him. Saglit pa siyang natigilan. He smiled afterwards habang magkalapat pa rin ang mga labi namin. Then, he's now in control. It was slowly and sweet at first hanggang sa naging mainit at mapusok ang halik namin sa isa't isa. He bit my lower lip. That made me moan. He took the time to enter his tongue inside and explored my mouth, tasting everything there is. Mas lalo akong nakaramdam ng init kahit na may aircon naman. His hands were caressing every curve of my body. My arms just encircled on his neck, pulling him closer to dip the kiss. Hinawakan niya ako sa baywang at mas lalong inalipit sa kanya. I felt his hardness poking my tummy. Kahit na nakasuot siya ng sweatpants. Naramdaman kong tinanggal niya ang pagkabuhol ng roba ko. Inalis ito at nahulog lang sa paanan namin. He stopped kissing me. We're catching breaths. Tapos ay tiningnan niya ang kahubdan ko. Nag-init ang pisngi ko dahil sa ginawa niya. Damn, you're wearing nothing underneath that robe? He said, his eyes full of fire, love, desire, lust, and amazement while looking at me, fully naked. I have nothing to wear. Pagkatapos ay binigyan niya ako ng nakalulokong ngiti. He kissed me again. Don't worry, hindi mo naman kailangan magsuot ng kahit na ano. And I'd love to see you naked, Mrs. Grimes. He said sa parang nakakapaos na boses. His kisses were trailing down to my neck and back to my lips again. Binuhat niya ako without breaking the kiss hanggang sa makarating kami sa kama. Sabay kaming napahiga. He was now on top of me. You're so beautiful, Venice, and you smell divine. He said between kisses. I'm happy to hear that. Bumaba ang kamay niya nga nasa gilid ng leeg ko. I moaned when he cupped my mouth and massaged it gently. Oh God. Mubaba palalo ang halik niya until his lips reached my left mountain. Napalayad ako when he sucked it while his one hand was playing with the other. Giyu. I moaned in pleasure. Hindi ko alam kung saan ko ibabaling pa ang ulo ko. Matindi ang nararamdaman kong init, sarap at kung ano-ano pa ngayon ko lang nararamdaman hanggang sa ang isa pa niyang kamay ay naglandas patungo sa gitna ng mga hita ko. He touched me down there. I bit my lip to suppress the moan but the feeling was too much. Mahigpit akong napahawak sa matigas niyang braso. Bumaba pa rin ang mukha niya, leaving soft kisses on my tummy, on my navel hanggang sa makarating ito sa puson ko. It sent me an unexplainable feeling. Something's building up inside me. He spread my legs wider. He stared at the heart of my femininity for a while that made me blush even more. Why is he even doing that? Mas lalo atang uminit ang temperatura ko. And then he lowered down his face. Mas lalong lumakas ang ungol ko. Giyu. He's now kissing me. They're licking and sucking me. I have a deep breath, moaned and sigh. He inserted one finger na siyang ikanasinghap ko. Napasabunot ako sa buhok niya. Sunod-sunod na ang malalakas na ungol na kumakawala sa bibig ko while thrusting his finger inside me. His mouth and finger are working expertly, pleasuring me down there until my legs trembling and reached my first orgasm. Damn it, Gio. That was freaking wonderful. I'm out of breath. He stood up and stripped everything he's wearing off. My eyes went wide when I saw his nakedness. He has a perfect toned body. Ang sexy. My eyes darted to his long and thick sharp na buhay na buhay. My jaw dropped.
He's so huge. Like what you're saying, wife? I nodded unconsciously. Damn, you just smirk. He curled back into the top of me, kissing me again, ravishing my lips. I returned the hit he's giving me, following his peace, while his hands cupping my bosom, massaging and playing with them. I felt his member and my entrance. We both moaned because of that contact. My heart was pounding fast. Napalunok ako. This is my first time doing it. Baka akala niya, hindi. I mean, because of what I've been through. Gio, I have to tell you something, I said, gasping. But he kept on kissing my neck, leaving marks. What? His hoarse voice was so sexy. Lumipat ang mga labi niya sa labi ko. Be gentle, please. He stopped on what he's doing and looked at me. Nakapatong ang noo niya sa noo ko. He smiled. I don't know what's that for. Tumango siya na para bang naiintindihan niya agad ang gusto kong sabihin. Okay, baby, he said, holding the side of my face and caressing it. I'll be gentle. He kissed on me, on my forehead, down to my nose as he slowly thrust this member inside me and I yelled in pain. I closed my eyes tight. Bumaon ang kuko ko sa likod niya nang maramdaman ko ang kirot dahil doon. I love you so much, he whispered before kissing my lips again to divert my attention on the kiss and not in the pain. And he finally penetrated his whole sharp inside me, filling me in. He moaned and cursed. Hindi ko napigilan ang pagtulo ng luha ko dahil sa sakit. It feels as something inside just broke. He wiped my tears away, still showering my whole face with his soft kisses. Hinihintay niya muna akong maging okay until he moved back and forth, still in a slow pace. The pain subsided at napalitan ito ng masarap na pakiramdam. It made me want for more. I encircled my legs on his hips. It was his cue to move faster. And so he did. He thrust fast and deep inside me. Moans, groans, and joyous curses filled the room. May namumuo na naman sa puson ko as he kept thrusting hard. Napayakap ako sa kanya ng mahigpit at napasigaw. When I reached the climax for the second time, he kept on thrusting faster, deep, and hard. He let out a loud and long moan, and hot seeds exploded inside me. Parehas kaming hinihingal at pinagpapawisan. Tumitig siya sa akin at masuyo niya akong hinalikan sa labi. Mahal na mahal kita, Venice Italia Watson, Grimes. I smiled. Hinawakan ko ang mukha niya. I love you too. Hinalikan niya ako ng ilang beses sa noo and he lay down beside me, hugging me tight under the comfort covering our body. Thank you. For what? I asked. He kissed my forehead and shoulder. For the best dinner I've ever had. Tumawa siya ng mahina. Sira. I also laughed. Tsaka ko na lang din naalala na hindi naman namin nakain yung dinner na niluto niya. I'm expecting a little one after 9 months. I look up at him. Does he mean a baby? Let's see. Galingan mo pa. I choke. Hey, didn't my performance satisfy you? Namula ako sa tanong niya. He was great. Alright. It was mind-blowing great. Of course. Napailing-iling na lang ako at ipinatong ang ulo ko sa dibdib niya. I hug him tighter. We will fill this house with our little ones. I whispered to his ear and kissed his cheeks. I would love that. He replied, smiling. I cupped his face and kissed him. Thank you for saving me.